Kasalukuyan niyang atyuking kustodiya ning kapulisan, Pampanga 3rd District Board Member Estelito Shiwen Lim. Kaiba ng sinuko kareng otoridad, niyang abak ning Lunes, March 9, kin Pampanga Provincial Capital. Kinumpirma na iting City of San Fernando Police Chief Police Lieutenant Colonel Pearl Joy Gulayan na bayo magalas 8 ning abak, voluntaryo yang magpapakit ilim kareng otoridad at agad mi pailalam king kustodiya dareng kapulisan. Yung service of warrants po natin against kay board member Shirin po, ang una po na nangyari is he was voluntarily surrendered po kay Vice Governor Dennis Pineda sa provincial capital. Then subsequently, he was turned over to our provincial director, Police Colonel Eugene Marcelo, then in process na po ng San Fernando MPS sa ating mga warrant personnel. Sino kuy board member Lim kaugnay ning kasong estafa asinampa laban kaya kaibat ng pepalwal warrant of arrest ning korte. King salukuyan at suya king custodiya ning San Fernando City Police si Lim kabang paninayan ning utos ning korte nung nuka rin niya pansamantalang idite. Nag-surrender po si around mga before 8 o'clock. Before 8 o'clock sa provincial capital sa office of the Vice Governor Dennis Pineda. Then after which, sabi ko nga po, tinon over po siya sa ating provincial director. Then gin-process na po ng ating warrant section dito sa San Fernando CPS. Agpang kareng polis, kabilang kareng arapan ng kaso, ing non-bailable estafa. Kabang ating kawani mo namang kaso, ating makatakdang piyansa. Sa hawak po natin na meron po siyang criminal case, na sampung criminal case sa estafa under Article 315 para 2 and amended in RA 10951 in relation to Section 6 of RA 10175. Non-bailable, no? Yes, sir. Ang Lahat po? non-bailable po yung based dito po sa warrant of arrest, naka-indicate po dito is not bailable. Then pero yung section 6 po ng ating criminal case po dito, section 6 of RA 10175, it is recommended with 48,000 ang bail niya po for estafa under Article 315 para 2A Revised Penal Code as amended by RA 10951 in relation to Section 6 of RA 10175. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.